Good morning mga ka-vlogger. Today nandito tayo sa Dagupan, Pangasinan at magpapatato tayo. Samahan niyo ako mga ka-vlogger. Yan mga ka-vlogger, nalinyahan na yung aking tattoo. Yung paglilinya ng tattoo, masakit mga ka-vlogger. Yan mga ka-vlogger, nagkukulay na si Sir Makoy. Siya ang aking artist dito sa Dagupan, Pangasinan, Makoy Ubaldo. Mapapansin nyo mga vlogger, yung binti ko magang-maga na yan. Bawat tusok ng karayom sa akin, balat, talagang ramdam na ramdam ko yung sakit. Nawala agad, no? Nagpapansin lang. Balik-balik. Pakita ko muna sila kanak doon ngayon sa ang dami. Sila? Sila kanak. Ano? Kausap niyo yung yung mataba. May maliit. Ayaw. Kanina? Bali, Hindi sa... niya naman kami nakita. Hindi na sa Dumerte dito eh. Papaulan sila eh. Oh? Kasama niya yung mga anak niya. Iwan ko kung si mataba yung nag-ano. Yung inventory ba? Ayan. Baka siya. Parang, lumalayo lang. Nagdadayat na yun ngayon eh. Ayan si Mark. Yan mga vlogger, konti na lang. Matatapos na ang aking tattoo. Konting kulay na lang mga vlogger. Yan mga vlogger, inaayos lang ni Sir Makoy yung mga kulay. Inabutan na tayo ng gabi. Kinukulayan na yung mata ng koi fish mga vlogger. Request ko kay Sir Makoy, gandahan niya yung pagkulay ng mata ng koi fish para buhay na buhay tignan. Yan mga vlogger. Magang-maga na yung aking binti. Masakit na talaga. Hindi biro magpatato mga vlogger. Kahit yung pagpunas lang ni Sir Makoy sa akin tato, talagang ramdam na ramdam ko yung sakit. Kahit pinupunasan lang.
Yan mga vlogger, nagpuputi na si Sir Makoy dyan. Pinuputian na yung mga linya-linya para gumandang tignan. Pero magamaga na yung aking binti. Masakit na talaga. Halos di ko na matiis yung sakit. Kaso kailangan talagang tapusin. Kaya tiyaga-tiyaga. Nakikita niyo mga vlogger, halos natakpan na yung old tattoo ko. Yan o mga vlogger, maganda na. Kompleto na yung kulay. Nalinya na ng kulay puti. Maganda na yung kinalabasan ng aking tattoo mga vlogger. Dahan-dahan. Alam. Yan mga vlogger, matatapos na kami ni Sir Makoy. May konting linya lang siya na inaayos. Pero halos tapos na yan mga vlogger. Sa wakas, natapos din. Natapos din yung tattoo ko mga vlogger. Maganda ng tignan. Yan, yung mga bawat punas ni Sir Makoy, ramdam na ramdam ko talaga yung sakit, yung hapde. Talagang yung sa pagpunas pa lang niya mga vlogger, napakasakit talaga. Kasi magamagana talaga yung binti ko mga vlogger. Ang laki ng ginanda ng tattoo ko mga vlogger. Ibang-iba na dun sa dati kong tattoo. Kaya proud ako kay Sir Makoy na napaganda niya yung aking tattoo. Dito ko natatapusin ang vlog ko na to mga vlogger. Salamat sa pagsubaybay. Thank you.